dito. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni waiting na. Radyo bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang kisiki ay. Yung pala dyan. At ang kisiki ay. Uno ka. At ang waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain nung diyan digdi sa iriga, sisigi ay baga. Kunyan, radyo, sonda. Anong kunya? Ay, lo, ako na music, ako na music. Easy, tataydo, easy, tataydo, no. May balita na, may music pa. Aw, iyo, abeta. Biri ka na, ta AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga, agko na music. 1332, 1332. Ay, nako. Berti man, ano? Nisyong, berti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nag-iBerry ko. Nag-iBerry ko sa iBerry. Very good ang eyesight ko. Hello everyone! Welcome to the iBerry Gold Radio Show. Ngunyan na aldaw, gusto ko ipabisto sa indo ang bago na produkto na makakatabang mapakarhay ang sa indong pagkiling. Ang bago na iBerry Gold with Lutein, igwaning tulong aktibo na sangkap. iBright Extract, Bilberry Berries, asin 10 mg na lutein. Ang iBerry Gold with Lutein ay mababakal sa mercury drug asin sa ibang leading stores na harani sa indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. Iyoy ni ang halipot na paliwanag kan kada sangkap asin mga benepisyo. iBright Extract. Inisarong herbal extract hali sa iBright plant na ginamit na sa kahaluyan ning panahon para bulungon ang iba-ibang klaseng kondisyon kan mata, pareha kan inflammation, irritation, infection, asin dryness. Ang iBright Extract igwaning vitamin A na mahalaga sa malusog na paghiling o pagtanaw. Bilberry Berries. Sadit na bilugon na prutas, malat o may kolor pero makatas. Mayaman sa anthocyanins, makusog na antioxidants para sa ganun ang mga free radicals na nakakaraot sa mata. Ang bilberry berries nagpapakusog kan blood vessels sa retina, nagpapakarhay kan sirkulasyon kan dugo, asin pinupugulan ang inaapod na age-related macular degeneration na iyo ang numero 1 dahilan kang pagkabutas sa mga naggugurang. Nag-iBerry ko. Nag-iBerry ko sa iBerry. Very good ang eyesight ko.
Ano ang ngaran mo tabi? Asin edad? Si Luming Sinato asin 54 na tabian sa kuyang edad. Ano tabian sa imong pigmamatikan day ka pa nag-Iberry Gold? Ang taramon kan doktor, ako tabi ay igwang katarata asin pwede ining maging glaucoma. Asin ngunya naaapektuhanan sa kuyang blood sugar. Ano tabian na itabang sa imo kang Iberry Gold? May nagtaram sa kuya na baluon ko daan ay very good. Asin pag antos kan sarong bulan, duman ko na matian na marayrahay naan sa kuyang pagmati. Pati tabian sa kuyang mata. Dakulaon na salamat sa ay very good. Malinawon na tabian sa kuyang mata. Iberry Gold with Lutein. Mas mura kaysa ibang brand. Mabibili sa Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Also available in Shopee and Lazada. Lutein. Iyo ini ang carotenoid pigment na yaon sa macula. Ang sentrong parte kan retina na iyo ang nagpapabaskog kan detalyadong paghiling o pagtanaw. Masasara kan lutein and blue light asin an ultraviolet rays na nakakaraot sa retina asin macula. Napapababa man kaini ang inflammation, oxidative stress, asin ang cell death sa mga mata na nauugnay sa diabetic retinopathy. At Ako si Luming na taga Marikina na 84 years old na. Ngayon po, ako po ay may katarata at maaari po itong mauwi sa glaucoma at pati na po ang ating sugar ay naapektuhan. At ngayon po ay gumaan na ang aking katawan, pati na po ang aking mata. Maraming salamat, pinagaling mo ko. Sa Iberry, very good ang eyesight ko. komplikasyon kan diabetes na nakakaraot sa blood vessels kan retina na iyo ang dahilan kan pagkabuta. Paano iinumon ang Iberry Gold with Lutein? Simple lamang, sa sarong 10 mg na kapsula kada aldaw kan Iberry Gold with Lutein, kayang makuha ang tamang kantidad kan lutein na rekomendado para sa malusog na mga mata. Uyan mga nagkapirang nag-iinom ni kaining kapsula na nagbahagi kan sa indang positibong eksperyensya. Sa tulong si Mana o pagtumarkan ay very good with the team. Patinda kuya ang pagbabago kan sa kuyang pagsiling. Dati malabo ang pagsiling ko, pagpang GPPC lang pagsiling ko. Kunyan, malinaw na ang pagsiling ko. Dahil nang dayo napapadalag mata ko katapos mag-computer ni alabang oras. Ang Iberry Gold with Lutein ay mababakal sa Mercury Drug asin sa ibang leading stores na harani sa Indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko nga eh. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung kayatinin ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care.
Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa mga aral. Ako nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Sa isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care. Mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina. Isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa mga diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. An oras sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCK Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor. Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Maximo Manzano Jr. and family. For all the souls in purgatory, from Mr. and Mrs. Chito Cañeso and family. Tino Loares and family of USA. Arnold Arroyo and family, Banao, Iriga City. Reynaldo Filio and family, San Miguel Nabua, Camarines Sur. Amiel Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Erwin Nacario and family, Santo Domingo, Iriga City. SVN Salon, care of Sierel, Zone 4, San Roque, Iriga City. Silso Di Manarig and family, San Roque, Iriga City. Christoph Aser, Malaya Anzano, Santo Domingo, Iriga City. Felicidad O. Obrero, Corporal Street, San Agustin, Iriga City. Domingo Tercinio and family of Canada.
Police Light Colonel John King Kalipay, Obero family of Antipolo Old, Nabua, Camarines Sur, for safe travel, protection, and guidance. And for the souls in purgatory from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malatio Impilio, Doña Lunila Street, San Juan, Iriga City, Fe, Cadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, Lisa Guevara Online Booking and Accounting, Taday family of San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA, Police Major and Mrs. Margarito Manaog and family, Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya, Madonna del Pato Bachiller and family, San Juan, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Raimonda in Serapion, prayers from Longasa family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City, to our valued supporters and sponsors. May the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakteriyan. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin
protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na anbirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibuhan niya mong live coverage kan Palarong Bicol 2024. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita, Buelva, Padirayon, and Family. Zone 1, San Vicente Sur, Irigas City. Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Irigas City. Divilla Store and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Irigas City. Mrs. Gloria De Villa, Santa Rosa, Laguna. Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Irigas City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur. Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay. Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Irigas City. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Goodbye to me, Masha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap.
Dedan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tungkol ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, lapis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Salamat, hindi makilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tunyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Ang pinakaenot sa ringkunada.
Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na.